Sa lalawigan ng San Ricardo, ang pangalang Mayor Romy ay simbolo ng pag-asa. Siya ang tipo ng leader na laging naangiti, may maamong muka, at palaging nakasuot ng malinis na puting barong. Sa tuwing may sakuna, maging ito ay baha, sunog, o simpleng kakulangan sa pagkain, laging naroon ang mayor. Ngunit may isang kakaibang katangian ng kanyang pagtulong. Hindi nagsisimula ang pamamahagi ng relief goods hanggat wala ang mga lente ng kamera at ang mga live stream sa social media. Ang serbisyo sa bayan ay dapat nakikita upang pamarisan ng iba. Madalas niyang linya habang inaabutan ng isang supot ng bigas ang isang matandang lumuluha. Sa likod ng mga kamera, sa bawat pagwawalis at paglilinis ng munisipyo, laging nakamasid si Dumol. Si Dumol ay isang simpleng janitor. May katamtamang pangangatawan at isang lalaking hindi palakibo. Para sa kanya, si Mayor Romy ay isang santo. Tuwing uuwi siya sa kanyang maliit na dampa sa gilid ng bundok, wala siyang ibang kinukwento sa kanyang asawa at anak, kundi ang kabutihan ng mayor. Mahal, alam mo ba si Mayor Romy ay nagbigay na naman ng scholarship kanina? Napakabuti niya talaga. Dapat talaga siyang tularan ng lahat eh. Wika ni Dumol habang kumakain ng hapunan. Ang hindi alam ng lahat, si Dumol ay may itinatagong lihim. Siya ay hindi basta-bastang janitor lamang. Siya ay nagmula sa sinaunang dugo ng mga Ocampo, ang pamilyang kinatatakutan at iginagalang sa pinakamadilim na sulok ng lalawigan. Ngunit dahil sa pag-ibig sa isang mortal, pinili ni Dumol na mamuhay ng payak, itago ang kanyang kapangyarihan at maglingkod ng tahimik. Ang kanyang paghanga kay Mayor Romy ay talagang totoo. Dahil sa kanyang paningin, ang mayor ang representasyon ng lahat ng kabutihang hindi niya magawa dahil siya'y isang aswang. Isang gabi, nagkaroon ng malaking pagdiriwang sa Kapitolyo. Ngunit matapos ang party, ay naiwang makalat ang opisina ng mayor. Dahil kailangan ng ekstrang pera, nagboluntaryo si Dumol na mag-overtime. Halos 12:00 na ng gabi, tahimik na ang buong gusali. Ang tanging maririnig ay ang pagaspas ng kanyang walis at ang pag-ugong ng aircon. Papunta na sana si Dumol sa storage room nang mapansin niyang bumukas ang back entrance ng munisipyo. Dalawang lalaking nakasuot ng itim na leather jacket, may mga takip sa muka, at may dalang malalaking tactical backpack ang pumasok. Kilala ni Dumol ang mga security at alam niyang hindi dapat naroon ang mga ito. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan siyang sumunod. Nakita niyang pumasok ang mga lalaki sa mismong pribadong opisina ni Mayor Romy. Sumilip si Dumol sa maliit na siwang ng pinto. Doon, ang santo ng San Ricardo ay hindi na naangiti. Ang mukha ni Mayor Romy ay puno ng kasakiman habang hinihimas ang kanyang baba. Binuksan ng dalawang lalaki ang mga backpack. Hindi bigas, hindi dilata, at hindi gamot ang laman noon. Bumuhos sa ibabaw ng mahogany table ang libo-libong sachet ng droga at mga brick ng high-grade cocaine. Ito na ang huling batch para sa buwang ito, Mayor. Wika ng isang lalaki. Ang kikitain dito ay sapat na para sa kampanya nyo sa susunod na eleksyon. Tumawa si Mayor Romy. Isang tawang nakakapangilabot. Napakadaling lokohin ng mga tao.
Bigyan mo lang ng 5 kilong bigas sa harap ng kamera. Kahit pumatay ka pa ng bata sa likuran nila, sasambahin ka pa rin nila. Nanlalamig ang buong katawan ni Dumol. Ang idolo niya, ang taong ipinagmamalaki niya sa kanyang pamilya, ay ang utak ng iligal na droga na sumisira sa kinabukasan ng kanilang probinsya. Sa tindi ng galit at pagkadismaya, hindi na niya napigilan ng kanyang sarili. Nabitawan niya ang kanyang hawak na balde at bumukas ng malakas ang pinto. Anong ibig sabihin nito, Mayor? Sigaw ni Dumol. Ang boses niya ay nanginginig sa puot. Nagulat ang Mayor. Nanlaki ang kanyang mga mata, ngunit mabilis itong napalitan ng bangis. Dumol, isang habak na janitor ka lang ah. Anong karapatan mong pasukin ng opisina ko at tanungin ako? Akala ko mabuti kayo. Niloloko niyong mga tao. Muling sigaw ni Dumol. Ngumisi ang Mayor. Ang mundong to ay para sa mga matatalino, Dumol. At ang mga katulad mong janitor lang ay para sa ilalim ng lupa. Sabay senyas ng Mayor sa dalawang lalaki. Iligpit niyo yan. Siguraduhin niyong hindi na makikita ang bangkay niyan. Dinala si Dumol sa isang masukal na liblib na bahagi ng kagubatan sa hangganan ng San Ricardo. Ang mga tauhan ni Mayor, na armado ng mga matataas na kalibre ng baril, ay tumatawa habang itinutulak ang janitor. Sige, tumakbo ka, utos ng isa. Bibigyan ka namin ng 10 segundong palugit. Kapag naabutan ka namin, gagawin ka naming pataba sa lupa. Tumakbo si Dumol. Hindi dahil sa takot siyang mamatay, kundi dahil kailangan niyang protektahan ng kanyang lihim hanggang sa huling sandali. Ngunit habang tumatakbo siya, nagsimulang umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril. Naramdaman ni Dumol ang pagbaon ng mga bala sa kanyang likod at balikat. Ang sakit ay tila kagat ng apoy. Nadapa siya at nadula sa lupa. Puno ng dugo ang kanyang damit. Humahalakhak ang mga tauhan ng Mayor habang patuloy na nagpapaulan ng bala. Inisip nila na sa dami ng tama ni Dumol, hindi na yon mabubuhay. Iniwan nila siyang duguan at walang malay sa gitna ng masukal na gubat. Naniniwalang ang mga ligaw na hayop ang tatapos sa kanilang trabaho. Ngunit nang makaalis ang mga ito, unti-unting kumislap ang mga mata ni Dumol sa dilim. Ang kanyang mga sugat ay hindi naghilom ng mabilis dahil pinipigilan niya ito upang manatili siyang tao. Ngunit ang kanyang pusong okampo ay nagising. Samantala, si Mayor Romy ay nababalisa. Alam niyang marami siyang kaaway. Ang mga kalaban niya sa politika ay nagsisimula ng maamoy ang kanyang mga iligal na gawain. Higit sa lahat, ang mga sindikato mula sa karatig lalawigan ay nagbabanta na sa kanyang teritoryo. Alam niya ang mga alamat ng San Ricardo. Alam niya ang tungkol sa pamilya Ocampo, ang pamilyang nakatira sa isang antigong mansyon sa tuktok ng Burol, na ayon sa sabi-sabi ay hindi tumatanda at nagtataglay ng kakaibang lakas. Ang mga Ocampo ay kilalang protektor. Sila ay mga aswang, ngunit may prinsipyo. Nagbibigay lamang sila ng proteksyon sa mga taong sa tingin nila ay karapat-dapat at mabuti. Dahil sa kanyang mahusay na pagpapanggap sa harap ng kamera, naniwala ang buong probinsya na si Mayor Romy ang pinakamabuting tao. Ginamit niya ang reputasyong ito upang suyuin ang patriarka ng mga Ocampo na si Policarpio.
Isang gabi, nakatanggap siya ng sulat. Pumapayag si Policarpio na makipagkita sa kanya. Laking tuwa ng mayor. Kapag nasa panig ko na ang mga Ocampo, wala nang makaagalaw sa akin. Kahit ang militar o ang mga sindikato, hindi kakayanin ang lakas ng mga aswang. Bulong niya sa sarili. Dumating ang mayor sa mansyon ng mga Ocampo, kasama ang kanyang 4 na pinakamahuhusay na bodyguards. Ang mansyon ay madilim, napapalibutan ng mga matatandang punong kahoy. Ang simoy ng hangin ay may amoy kandila at sariwang lupa. Sinalubong sila ni Policarpio Ocampo, isang matandang lalaki na may otoridad ang bawat galaw at salita. Ang kanyang mga mata ay tila nakatitig sa kaluluwa ng sinumang kausap. Kasama niya ang kanyang asawa at iba pang mga anak. Lahat sila ay nakasuot ng formal na itim na kasuotan. Maligayang pagdating, Mayor Romy, wika ni Policarpio sa malalim na boses. Isang malaking karangalan, Don Policarpio, wika ng mayor habang nagpapanggap na mapagkumbaba. Naparito po ako upang humingi ng inyong gabay at proteksyon. Ang bayan ng San Ricardo ay nangangailangan ng aking pamumuno, ngunit marami ang nagnanais na ako'y pabagsakin. Tumango si Policarpio. Ang totoo niyan, Mayor, hindi kami basta-basta tumatanggap ng kliyente. Ngunit ang aking bunsong anak ay labis ang paghahanga sa'yo. Lagi kanyang ipinagmamalaki. Sinasabi niyang ikaw ang pag-asa ng mga mahihirap. Dahil sa pakiusap niya, napapayag akong kausapin ka. Nagliwanag ang mukha ng mayor. Sadyang nakakataba ng puso. Nais ko siyang makilala at pasalamatan ng personal. Nasaan po ba ang inyong anak? Bumukas ang malaking pintuan sa gilid ng grand staircase. Isang binata ang lumabas. Ngunit hindi ito ang inaasahang maayos na anak ng isang patriarka ng makapangyarihang angkan. Lumabas si Dumol. Ang kanyang barong na pang-janitor ay punit-punit na at tinitigasan na ng tuyong dugo. Ang kanyang muka ay puno ng pasa at may mga bakas ng uka ng bala sa kanyang dibdib na hindi pa lubos na nagsasara. Nanigas sa kinatatayuan si Mayor Romy. Ang kanyang tuhod ay nagsimulang manginig. Dumol! Mayor Romy, boses ni Dumol, na ngayon mas malalim at may halong ungol ng hayop. Ang akala mo ba ay kaya akong mapatay ng mga bala ninyo? Ang akala mo ba ay matatapos ang buhay ko sa gubat na yon? Naguguluhan si Policarpio. Tumingin siya sa kanyang anak at pagkatapos ay sa mayor. Anak, anong ibig mong sabihin? Hindi ba't ito ang mayor na sinasabi mong mabuti? Bakit ganyan ang itsura mo? Sino ang may gawa nito sa'yo? Humarap si Dumol sa kanyang ama. Ang kanyang mga mata ay naging kulay pula na tila nagbabagang uling. Ama, niloko tayo. Niloko niya ang lahat. Ang taong ito na inakala nating tagapagligtas ay isang mamamatay tao at pinuno ng kalakaran ng droga. Nakita ko ang mga illegal na gamot sa kanyang opisina at nang malaman niyang alam ko ang sekreto niya, ipinag-utos niya sa kanyang mga tauhan na barilin ako at iwan sa gubat na parang hayop. Ang katahimikan sa loob ng mansyon ay nakabibingi. Ang aura ni Policarpio ay biglang nagbago. Ang hangin sa loob ng silid ay naging magulo at ang mga bintana ay nagsimulang gumaralgal. Mayor,
Lumingon si Policarpio kay Romy. Totoo ba ang narinig ko? Tinangka mong patayin ang aking anak? Hindi. Nagsisinungaling siya, Don Policarpio. Gawa-gawa lang niyan. Pagsusumamo ng mayor habang ang pawis ay bumubuhos sa kanyang noo. Ngunit huli na, bilang isang patriarka ng pamilya ng mga aswang, ramdam ni Policarpio ang amoy ng dugo ng kanyang anak sa mga kamay ng mga tauhan ng mayor na nasa labas. Ramdam din niya ang takot at kasinungalingan sa bawat tibok ng puso ni Romy. Wala kaming pinoprotektahang masama. Ang usal ni Policarpio. At hinding-hindi namin hinahayaang mabuhay ang sino mang nagtangkang pumatay sa isang miyembro ng Ocampo. Sa isang iglap, ang anyo ni Policarpio ay nagbago. Ang kanyang balat ay naging kulay abo at kasing tibay ng bato. Ang kanyang mga kuko ay humaba na parang mga sundang at ang kanyang mga ngipin ay naging matutulis na pangil. Hindi lang siya, maging ang asawa niya at ang mga kapatid ni Dumol ay nag-anyong aswang na rin. Protektahan niyo ako. Madali kayo. Sigaw ng mayor sa kanyang mga bodyguard. Ang 4 na bodyguard ay mabilis na bumunot ng kanilang mga automatic rifle. Pinaulanan nila ng bala ang pamilya Ocampo. Ngunit ang mga bala ay tumatalbog lamang sa balat ng mga aswang. Ang iba ay sinalo na lamang ng mga ito gamit ang kanilang mga kamay. Si Dumol, sa kabila ng kanyang mga sugat, ay sumugod din. Gamit ang kanyang bilis na hindi makikita ng mata ng tao, sinunggaban niya ang isang bodyguard at itinapon ito sa pader nang ganoon na lamang kalakas. Nadurog ang mga buto ng lalaki bago pa man ito makasigaw. Ang isa pang bodyguard ay sinubukang saksakin si Policarpio ng isang tactical knife. Ngunit hinawakan lamang ng matanda ang bisig ng lalaki at binali ito na parang toothpick. Isang mabilis na kumpas ng kuko ni Policarpio at humandusay ang bodyguard. Wala nang buhay. Ang 2 pang tauhan ay nagtangkang tumakas palabas ng mansyon. Ngunit sa pintuan pa lamang ay sinalubong na sila ng mga kapatid ni Dumol. Sa gitna ng kadiliman ng bakuran, narinig na lamang ang mga hiyaw ng sakit at ang tunog ng pagkapunit ng mga laman. Naiwan si Mayor Romy sa gitna ng sala, mag-isa. Sa sobrang takot, bumigay ang kanyang kontrol sa sarili. Naramdaman niya ang init ng kanyang ihi na dumadaloy sa kanyang mamahaling pantalon. Napaluhod siya, hindi na makapagsalita. Tanging garalgal na tunog na lamang ang lumalabas sa kanyang lalamunan. Unti-unting lumapit si Policarpio. Ang bawat hakbang niya ay tila hatol ng kamatayan. Ang iyong kabutihan ay isa lamang palang maskara, Mayor Romy. Wika ni Policarpio habang nakatitig sa nanginginig na opisyal. Ngayong gabi, tatanggalin natin ang maskarang yan kasama ang iyong ulo. Patawad, parang awa niyo na. Hikbi ng mayor. Ang awa ay para lamang sa taong may konsensya, Mayor. Ikaw ay walang ganoon. Sagot ni Dumol mula sa likuran. Sa isang mabilis na paggalaw, isang iglap na hindi man lang namalaya ng mayor, itinaas ni Policarpio ang kanyang kamay. Ang kanyang matatalas na kuko ay kuminang sa ilalim ng liwanag ng buwan na tumagos sa bintana. Sa isang kumpas, nahiwalay ang ulo ni Mayor Romy sa kanyang katawan.
Walang ingay. Tanging ang tunog lamang ng paggulong ng ulo sa sahig na dati ay kinikilalang pinakamabuting tao sa probinsya ang maririnig. Kinabukasan, ang balita sa San Ricardo ay gumimbal sa lahat. Ang sasakyan ni Mayor Romy ay nahanap sa isang bangin, wasak at sunog. Ang mga labi ng mayor at ng kanyang mga bodyguard ay hindi na halos makilala dahil sa tindi ng aksidente. Samantala, sa loob ng opisina ng munisipyo, lumabas ang mga dokumento at ebidensya ng ilegal na droga na sadyang iniwan doon upang mahanap ng mga tapat na pulis. Ang lahat ng bahid ng korupsyon ni Mayor Romy ay nailahad sa publiko. Ang mga taong dati ay sumasamba sa kanya ay nagalit at nandiri dito. Si Dumol ay bumalik sa kanyang trabaho bilang janitor. Ngunit sa ibang bayan na, naghilom na ang kanyang mga sugat at ang kanyang puso ay panatag na. Alam niyang sa mundong puno ng mapagpanggap, may mga tulad nilang mga Ocampo na handang maningil sa dilim. Nagpatuloy ang buhay sa San Ricardo. Ang mga tao ay natutong huwag basta-basta magtiwala sa mga nakikita sa kamera. At sa tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan, ang mga naninirahan malapit sa mansyon ng mga Ocampo ay nakakarinig ng malalakas na alulong mula sa mga nilalang na nagbabantay sa katarungan na hindi kayang ibigay ng batas ng tao.